Welcome to LuvLiNes. Chop, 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 chop. Malakad naman eh. Kamatis na lumalakad habang hinihiwa. Panglagay sa munggo. Munggo ba? Pinakbit. Ay, pinakbit. Kaya takbit. Takbit soon. May patis na yung nakita ko, patis sa kanan. Bagoong. Haluin ang dami. At ito yung iniinit ng tubig sa katabi. Lagay ang sari-saring gulay, okra, talong. Walang ang palaya. Walang ang palaya. Sitaw. Mahal. Panghalo. Leche! Haluin ang haluin. Takpan! Kulo na yung tubig. Halo. Pag-alagyan ko pa na. Maluluto naman siya ng wala. Sa market na ako bumili. Meron pa nga. Okay, tara, let's eat lunch. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.